Hello, what's up, Chong? Welcome na naman sa bago nating video. Unbox natin tong portable pressure washer galing Lazada na nabili ko sa halagang 1,747 pesos. Wow! Kung sawa ka na magpa-car wash, panoorin mo tong video ko. At bago natin simulan ng lahat, ay inaanyayahan ko kayong mag-subscribe dito sa ating YouTube channel. Pang hinihintay natin, simulan na! Manungkat Production. Pakita ko muna sa inyo ang mga nilalaman sa loob ng suitcase niya. Siyempre di mawawala yung manual na malamang ay tinatamad kang basahin. Ito yung pinaka micro diaphragm pump na may power na 80 watts at may voltage na 12 volts. Ito ang outlet ng tubig at ang kabila naman ay ang inlet ng tubig. Huwag nyo pala itapon yung takip, itago nyo lang. Ako kasi binabalik ko yan pagkatapos gamitin yung washer. Ito naman yung quick connector ng mga pipe. Meron niyang mga goma pang seal ng tubig para di kumawala yung tubig. Itong blue naman, extra lang to. Di ko alam kung bakit ko kinabit ngayon. At iniikot ko pa. Huwag gayahin. yung pipe, meron ng quick connector pag kinabit nyo. Na dapat marinig yung click na tunog. Ibig sabihin nun, nakabit na ng maayos yung connector nyo sa micro diaphragm pump. At ito ang kanyang power adapter. Ito yung mga hose o pipe. Isa para sa water source o sa timba at isa para sa nozzle o yung baril ng pressure washer natin. Ang hose na ito ay para sa inlet ng tubig. Para to sa water source. At itong mas mahaba para naman sa outlet ng tubig. Make sure na walang awang at di gumagalaw pag kakabit. May tunog pagka nag-lock na yung mga connector. Pasensya nyo na at may umarang na daliri sa camera natin. Oh, hell no!
Ito naman, ang nozzle natin. Yung isa, gun type. Yung isa naman, brush type. Siya nga pala, invento ko lang yung pangalan ng mga nozzle na yan. Kabitan natin sa pipe, make sure ulit na lapat yung pagkakakabit para di kumawala yung tubig. Ito din pala yung lighter adapter, pero sa video na to, di natin siya gagamitin. Ito na, susubukan na natin ang ating portable pressure washer. Ay, ayaw. Huwag kalimutan ni switch on, syempre. Huwag masyadong excited. Relax lang. Oh, hell no! Wala! Okay na okay to panglinis sa sasakyan ng motor, pangligo ng mga alagang aso o panglinis ng bahay. Sana nakatulong tong video na to sa inyo mga chong. Muli, inaanyahan ko po kayo na mag-subscribe sa aking YouTube channel para sa mga upcoming videos or vlogs. Maraming salamat. Kita-kits sa susunod na video mga chong.